nga pala mga ma'am-sir sa lahat ng riders na sumuporta sa namin charity. Malaking tulong yun doon sa matanda. Pang-bili ng gamot at pang-Christmas na rin yun. Okay, thank you. Pito, magkano yun? Hindi yan bro. Dadalawa na. Boys, shout out. Oh, shout out. Wagas Arwan. Hi. Press. Sabi mo. Ayun. So ito, nag-aantay lang ng konti pero mamaya start na. Pops. Pwede. Montage. Cool naman ang iyong camera. Siyempre, yung motor ko muna. Ayan, matara na. Pops. Pops, shout out. Para sa vlog. Yun, no? Utang yan dito. Pops, shout out, Pops. Papa. Club niya. RJ Alangan Riders. Yun, no? Yun. Pops, shout out. Club niya. Bad boys. Bad boys. Shout out, bad boys. Pops, Water. shout out.
Bus Riders Club Region 1 para magbigay po ng welcoming remarks. Tinatawag po si Pres Jester Soriano. Okay, maraming salamat po mga sir, ma'am sa pag-attend po ng aming charity. At hindi ko na po papahabain at para madali na rin po tayo matapos. At para madali naman tayo matapos mga ma'am sir, tinatawagan ko na lang si Sir Raymond Lantan. Sir Raymond Lantan para sa konting inspirational message. Good morning, Kagong! Good morning po, good morning. So, yung mga iba, wala po dito kasi may mga Christmas party, and then may mga rides. So, dahil kaya medyo konti po tayo, wala sila pamapit. Sa lahat po ng mga riders na dito, salamat po. Pinagpatuloy natin yung aging-hangin natin, iisa yung aplikasyon natin, tumulong sa kapwa. Continuous nyo lang po dito. So, saludo po ako sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong lahat. At please, nakadalo naman kayo sa sobrang busy po ngayon. So, congrats sa Wakas Main, President Jeff. So, at least, kung may mga charity po kayo, magpapaganda na po kayo at least 1 month before, magplano na po kayo kung may nakalaan ng mga charity. And then, lahat ng presidente, pwede kayong mag-invite dito kung may mga event po kayo na mga ganitong event. Supportahan po natin. Saludo po ako sa inyo lahat at salamat po sa dumalo po dito ngayon. Thank you po. Congrats. Okay, maraming salamat sir. Salamat sir. Ngayon naman po, tinatawagan ko po ang mga tangat ng ating beneficiary at siya na po yung magpapaliwanag kung bakit wala po si Nanay Lee. Kamag-anak po. Good morning, sa kayo namin. Sampai naman ng nanay Agila, Agira siya ang lata, Agira mag-aakar, dahil nakabay ko labat kayo ako. Wala kasing liliganda. Balbala girl, salamat sa kayo amin nga naitulong nyo. Si Ate, God bless you po, mabuhay din rider. Kaya thank you po, ma'am. At ano po, ma'am sir, yung beneficiary po kasi talagang hindi po pwedeng mapunta dito. So ang gagawin po natin is after basta helmet, tapos pagkabili po ng certificate, pwede po tayo pumunta dyan. Malapit lang po yung bayan ni nanay. Para makita po natin yung kalagayan nila kasi talagang nakakaawa rin. 73 years old po sila, matanda na, hindi na po nakakalakad talaga. So, nag-request po kami na kung sana pwede po dito na pupunta. Pero hindi po nakapunta dahil nga po sa kalagayan nila. Salamat po. Ito naman. Naman ba ni, ang gagawin na lang namin, hindi ko na lang namin Bibilangin. para walang diba? Bilangin na lang namin. Babala na kayo. Kayo ka lang naman mag-share lang. Okay na.
Oo, nandito ko na, nakahiga na. Hindi sila Wala na. Hindi sila natin mga sir, ma'am, umabot tayo ng 7,150. So, ano na rin, malaki na rin na tulong yun sa matandang. Thank you nga pala mga ma'am sir sa lahat ng riders na sumuporta sa namin, charity. Malaking tulong yun dun sa matanda. Pang bili ng gamot at pang Christmas na rin yun. Okay, thank you.